Good day, class. Yan. So, welcome ulit sa ating mga discussion dito sa aking YouTube account, YouTube channel. Yan. So, kamusta naman ulit kayo? Discussion ko for today is about equilibrium of concurrent forces. So, ito yung isa-solve nating figure. Nasa isa na siyang force system. So, hahanapin natin yung unknown values, which is variable A and variable C. Yan, initials ko. A and C. Okay? So, pwede guys ang equilibrium of concurrent force system or concurrent forces ay ganito na, nasa isa ng system o kaya nasa isa pang ano ba tawag? Nasa mismong problem pa. Pwede ang problem ay worded o kaya ay nakapigure pa. Yan. So, maglalagay din ako ng mga ganong example. So, for today, ito yung ating discussion. So, ano ba yung equilibrium? So, equilibrium is when the body is not accelerating or state of balance. Ibig sabihin, sa isang force system, hindi gagalaw. Hindi gagalaw yung object doon kasi under equilibrium. Yan. Then, pag sinabing concurrent, gaya ng discussion ko dati, sa locating vectors, ay sinabing concurrent when forces are intersect into a common point. So, ang common point natin lagi is yung origin. And, so, conditions, pag equilibrium, so, ito, pwede ding example ng equilibrium. Yan. Pag binigyan ka ng isang tray. Binigyan ka ng tray, yan. Kasi mga itlog. Binigyan ka ng tray, equilibrium yun. Kasi mga itlog or zero. So, from this force system, ang equilibrium natin ay summation ng forces along x, yan, along x, to the right positive. So, ito yung pangtingin natin ng sign. So, lahat ng pupunta sa kanan, component sa kanan is positive kapag with respect kay x equal 0. Yan. So, pag nag-equal 0 na to, ibig sabihin, under equilibrium na to. Then, yung isa naman is summation ng forces along y equal 0, upward, positive. So, lahat ng upward is positive. Downward is negative. Dito, to the left is negative. So, meron pa din yung isa, yung summation ng moment. Ang ginagamit ko naman doon is clockwise positive. Yun naman ay pag may tawag doon, certain distance na yung mga force. So, pwede yun sa equilibrium of non-concurrent forces or parallel forces. So, gagawa din tayo ng mga video nun. So, ito na yung system. Naka-drawing na siya. So, mapapansin nyo, wala siyang angle dito, pero may binigay na maliit na triangle, 3 and 4. Tapos, ang arrow nitong 300, papunta doon. Then, ito, wala ding angle, 200, pero may maliit na triangle, 1, 1. Then, ari lang yung may angle sa A, pero nakakapit kay Y. Yan. Diba, ang technique natin, dapat nakakapit kay X. So, ang gagawin nyo lang, guys, pwede na natin tong gamitin as angle. Pwede natin gamitan ng Pythagorean. Let's say, this is yung maliit na triangle. This is 3 and 4. And this is theta. Yan. 90 degrees, then theta. So, pagka ganyan, pwede mong kunin. So, tangent. Tangent theta is adjacent, opposite over adjacent. So, 4 over 3 is tangent theta. So, kung kukunin mo si theta, that is simply arctangent ng 4 over 3. Yan. So, ang angle na pala nakatumbas nitong maliit na triangle is 53.1301 degrees. So, start ko kay A. Yan. Okay? Para walang tapon. Next is, kung kukunin nyo naman ang angle dari, ganun ulit. Yung maliit na triangle,
Yan, this is 1 and 1. This is theta. Yan, 90 degrees. So, pagka ang meron ay adjacent at opposite, madali ay tangent. Tangent theta equals opposite over adjacent. So, theta is arc tan ng 1 over 1 or 1 is 45 degrees. So, ibig sabihin, 45 degrees yan. So, nakakapit mo yung mga angle, nakakapit yun kay x. Kasi, ito yan. Wait lang. Ito yan. Ito yung maliit na angle doon. Ari lang din yan. Okay? Then, yung maliit na angle doon, ari lang din yan. Yan. Okay? Then, ito, yung arrow nito, yung 300, doon naka-arrow, ibig sabihin ay, ilalampas mo siya, yung kanyang line of action. Kasi doon papunta ang arrow, ibig sabihin, papunta siya din eh. So, kung i-rewrite natin yung ating drawing na ito, ayan, lalagyan natin ng details, ayan. So, nandini na ngayon si 300 Newton. Narin na ang 300 Newton. Ilalampas nyo na guys. Titingnan nyo yung arrowhead. Yan. Ibig sabihin, papunta dong direction. So, narin na yung 300 Newton. Okay? Then, si C is 53 ang angle with respect kay X. Then, this is C. So, aring angle na yun ay yung angle din dito. Yan. So, this is theta equals 53.1301. O, yan. Naka-start to kay A para walang tapon. STOA. Yan. Next is yung 200 Newton is 45. Hindi naman yan. This is 200 Newton. Tig 45 naman yan. Degrees. So, nakakapit ulit kay X. Kasi yung theta dito, yun din yung theta doon. Okay? Then, yung 60 degrees dito, ililipat natin yung angle. Kasi ang kailangan natin ay angle kay X. Para hindi tayo malito. This is A. Nawawala si A and C. And this is 30 degrees. So, 60 plus 30 is 90 degrees. Isang quadrant, 90. So, ang isa-solve natin is A and C. This is equilibrium of concurrent forces. So, yung mga forces nasa force system na. So, pwedeng ang forces, kukunin mo pa, depende sa naka-worded problem, o kaya naka-figure na may mga object. So, magagawa din tayo ng example na. Yan. So, summation of x to the right positive equals 0. So, alin lang ba ang meron dito sa x? So, merong component to sa x, component sa x, component sa x. So, gaya nga ng sinabi ko, i-box method nyo para makita nyo yung mga component nya. Yan. Box method, box method, box method, box method. Yan. So, ibig sabihin, summation f of x equals 0 under equilibrium. So, pag kinahan natin ay C, that is C, cosine positive kasi papuntang kanan. Yan, positive kasi papuntang kanan. C cosine, ito ko nala ilagay. Dito na yan. Wait lang, isod ko ng konti. Kasi nga ito yung figure. Yan. C cosine 53.1301 degrees. Yan. Next is negative 300 Newton kasi huwag nyo lagyan ng angle kasi along x na siya. Then negative kasi papunta siyang left. Then itong A is papuntang left din. Ito ang kanyang component kaya negative A cosine 30 degrees. Yan. Then, ito naman is positive ang component nito. Positive
200 cosine 45 degrees equals 0. Yan. Okay? So, yung cosine ng angle, pwede nyo din palitan into numbers dito. So, let's say, Pythagorean ko yan. 3 squared plus 4 squared, square root. So, this is 5. Yan. So, pwede mo din kunin ng cosine theta dito. Cosine theta equals, di ba, cosine is adjacent over hypotenuse. 5. Yan. So, cosine theta is 3 over 5. So, pag pinalitan mo to, cosine theta, pwedeng C times 3 over 5. Pares lang yan. Kung gusto nyo walang tapon. Ulitin ko, ito, yan. Pwedeng ang katumbas nito dito is C times 3 over 5. Yan. Pwede maalin. Or, kaya nga maalin. Yan. So, kasi yung cosine angle is same as 3 over 5. Kaya bala. So, tingnan, i-press natin. Ay, hindi pala natin na-press pa sa calcu kasi unknown values pa yung C. Pero kung kukunin nyo yung arc cosine, kukunin nyo yung theta, diba? Arc cosine ng 3 over 5, 53.13 din yan. Yan o. Kasi parehas nga sila. O, ganun din. Pag angle na. Okay? Next is i-arrange lang natin. So, pwede ang gamitin nyo para walang tapon. C times 3 over 5. Yan. Minus A cos 30. Cos 30 is square root of 3 over 2. Yan. Itong cos 30 square root of 3 over 2. Equals, lipat na natin sa kabila yung pwedeng pagsamahin. So, negative 300, isasama na natin to, plus 200 cosine 45 equals, yan, negative 158, tapos lipat sa kabila, magiging positive 578.438 Newton. Yan, may Newton dito yan. So, this is equation 1. Store ko to sa B para walang tapon. Equation 1 yan kasi hindi nyo pa masasolve kasi variable pa yung C and A. Next, kuha naman tayo ng summation ng Y. Ito ko na ilagay. Summation ng Y. Summation ng Y upward positive equals 0. So, summation ng Y, C. So, sin, pwede naman gamitin mo, sin theta dito. Sin theta equals, ano ba ang sin theta? Opposite over hypotenuse. Yan. So, pwede ang gamitin mo ay C times 4 over 5. Ang katumbas nito ay 4 C sin 53.1301. Parehas lang yung dalawa. Ito, para walang tapon. Ito, pwede din kung nakastar sa A. Yan. Positive uli ang component nito kasi pataas. Then, itong 300, wala tong Y component kasi naka-X lang. Then, this is A. So, negative A sin 30 degrees. Then, this one is negative 200 sin 45 degrees equals 0. Yan. Okay? So, pag kinuha natin yan, guys, sin 30, para madali natin makita, yan, so, array C times 4 over 5 minus A times 1 half, sin 30 is 1 half, equals, lilipat na to sa kabila, 200 sin 45 equals positive, negative to, pag lumipat sa equal sign, magiging positive, 141.4213562 Newton. Yan. So, equation 2. Yan. So, ang gagawin nyo guys, pag i-equate nyo ang equation 1 and equation 2. So, pwedeng by elimination or substitution method. So, yung bala kung sa kayo nadadalian. Tapos, pwede nyo ding i-check sa calcu. Yan. So, yung equation 1 is
C times 3 over 5 minus A times square root of 3 over 2 equals 158.5786438. So, in-store ko ata ito kay B. Para walang tapon. Okay, in-store ko siya sa kay B. STO. STOB. Next, yung equation 2 naman is C times 4 over 5 minus A times 1 half equals 141.4213562 Newton. Newton din yan. Ito, in-store ko kay C. Para walang tapon. STOC. Yan. So, ang gagawin nyo lang guys, para kasi mapag-eliminate nyo, dapat parehas ng numerical value, then pag-iibahin nyo yung sign. So, paano ba ang gawin dyan? Di pagpaparehasin nyo. So, paano pagparehasin? So, ang gagawin nyo, this is 3 over 5 and this is 4 over 5. Ano yung value na magpaparehas sila? O kaya, square root of 3 over 2, then 1 half, ano yung value na magpaparehas sila? So, pwede nyo gawin is multiply natin kasi pag mga fraction medyo mahirap isipin. Yan. Ang gawin nyo muna, multiply nyo to ng 5 over 3 para maging kawa na to. 1. Tapos ito, multiply nyo ng 5 over 4. Yan, para maging 1. So, magiging 1 na yung C, 1 na yung C, then pagmamainasin natin. Para press talaga. So, array, multiply dito, that is 1. Multiply this one, 5 over 3 times square root of 3 over 2 equals, yan. So, ang magiging sagot din ay 5 square root of 3 over 6, array 1 na. Isa-isahin nyo lang multiply. Tapos, yung alpha b times 5 over 3. So, lahat naka-distribute yung 5 over 3, ha. Yan. Times, ano nga? 5 over 3 equals, aray magiging 264.2977396. Yan. So, unshift store D. So, yan ay mga value. Then, aray naman, multiply mo din eh. Aray ay magiging 1. Multiply mo naman isa-isa dyan. Dito. Yan. Tapos, ito ay magiging, yung sign, remain lang yan. 5 over 8 times yung isa naman is equals din kay alpha c times 5 over 4. Yan. Ari naman ay 176.77666953. So, unshift STO Y. In-store ko to kay Y. Tapos yung 269, saan ko kaya in-store yan? Sa D. In-store ko to kay D. Itong 269. Yan. So, dapat marunong kayo mag-store para walang tapon. Yan. So, papag-minusin na natin yan, guys. Parang ang mangyayari dito is C minus 5 square root of 3 over 6 times A equals D. Naka-store kay D. Tapos ito ay C minus 5 over 8A equals naka-store kay Y. Yan. Tapos ma-minus natin. Yan. Parenthesis para lahat ma-change yung sign. So, cancel out na to. Negative times negative is positive. So, positive 5 over 8. Negative 5 square root ng 3 over 6. Yan. Plus, negative times negative is positive, 5 over 8 equals negative, yan, 8.5
83 75673. Yun. Patak. A equals, so pag minusin natin yan, alpha D, double check nyo lang kung yan nga ang nasa alpha D nyo, minus yan, alpha D minus alpha Y. Yan, pag kukunin nyo yung value, alpha equals 87.52144. Yan. 31. So, divide both side by binary. Negative 8.81837567 then negative 8.818375. Yan. So, mga Newton ang sagot dyan ha. A equals, ako in-store yung negative na yun. Shift store E. Palagay, in-store ko kayo ito kay E. Tapos yung kanina ay alpha D minus alpha Y equals, yan, divide alpha E equals. So, ang sagot ay negative 106.9448264 Newton. Yan. Newton yan guys. Kasi siya ay force. Yan ang force A, negative. So, explain natin mamaya kung ba't negative. Then, substitute na lang natin to para makuha yung value ni A. Yan. Substitute natin kahit saan. Kahit dito o sa original equation, walang problema. So, let's say dito ko isa-substitute. O kaya dito. Kayang bala. So, pwede namang din eh. Pwede namang din eh. O, din eh. Sa original value natin i-substitute. So, i-arrange lang natin. So, magiging C times 3/5 equals, sa kung natin i-store. Alpha B ba yun? Wait lang, i-store ko yung sagot. Shift store F. So, naka-store to kay F. Yung arrange sagot na rin, naka-store kay F. Yan. Then, substitute ko dito. So, B, ito, naka-store kay B, alpha B. Lilipat plus A times square root of 3/2. So, B equals, C times 3/5 equals B plus ang A ay na kay F, value ni A ay na kay F, which is yung negative 106.94488264 times square root of 3/2. Yan. So, alpha B plus alpha F times square root of 3/2 equals 65. Yan. So, pero meron pa ditong 3/5. So, equals 65.961070726 Newton. C times 3/5. Divide both side 3/5. 3/5. Para makuha mismo natin yung value ni C. Yan. Equals. So, ang C is equals to positive 109.9361788 Newton. So, yan ang sagot. So, ibig sabihin guys, kung nag-positive si C, tama na siya ipahila. Tension. So, pagpahila, ibig sabihin yun ay tension. Next, yun namang A is nag-negative. Ibig sabihin, ang dapat direction ni A, pakabila. Yan. Hindi siya tension. Dapat siya i-compression. Yan. Papunta siya dapat din. I mean, yung negative sign kasi dito, nire-represent niya lang ay direction. So, dapat to ay
compression. Pabalik. Yan. Sa halip na paparni siya, palayo, papunta siya doon. Kapag ganun. Yan. Pero ito, positive C. So, dahil ito ay nag-positive, ibig sabihin, tama yung value, hindi nag-negative. So, tama yung direction niya na palayo. Yan, palayo sa'yo. So, that is tension pahila. Okay? So, ayan guys. So, ito yung equilibrium of concurrent forces kapag nandito na mismo sa force system. So, gagawa din ako ng video kapag mismong mga object pa na kukunin yung mga present forces doon, then ilalagay sa force system. Under equilibrium pa din. So, hanggang dito muna ulit guys ang aking discussion, and thank you. So, try nyo rin din itong isolve para ma-double check nyo kung tama. Kasi ito ay on the spot solving ulit. Yan. So, pag may namali ako, ay di i-correct ko. Yan. So, thank you and God bless. Bye-bye. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy? Wake up, same-ish, different day. Make a wish, call it pray. Am I sick, am I okay, ayy? Stay up, late